Hello guys, kakarating lang pala namin dito sa Heritage Park at dahil nakapag-rent kami ng scooter, ayan, mas mabilis at mas madali sa amin ang makapag-ikot-ikot dito sa Uslob, Cebu. Hapon na nga kami pumunta dito para hindi na mainit, para din makatambay kami dito sa park. At dahil nandito rin kasi ang Quartel Ruins at saka Immaculate Conception. Yung chicharon pala na binili ko, binigay ko na lang sa aso. Dahil kapag nakakita talaga ako ng mga animals like cat and dogs, naaawa talaga ako sa kanila. Kaya binibigyan ko talaga sila. At dahil tumatambay, nagutom din ako. Kaya bumili na lang din ako ng fries at saka kikiam. Hindi ka naman talaga magugutuman kapag mga tourist spot like park, mga ganito, yung pupuntahan mo. Dahil for sure, merong mga nagtitinda-tinda dyan dahil nakakagutom at nakakauhaw talaga, lalo na sa mainit na panahon. Ayan, kumakain na nga ako ng fries dahil medyo mainit-init pa. At sa time na yan, wala nga si German dahil nag-iikot-ikot. Binilhan ko rin siya ng fries na para sa kanya. Pero dahil hindi niya kinain, nung dumating siya, binigay ko na lang din sa bata. Dahil hindi ko naman kayang ubusin yung dalawang order na binili ko. At dahil merong ang nakaabang na aso, naawa na naman ako, kaya binigay ko na lang yung sa kanya yung kikiam. Buti na lang hindi maarte yung aso dahil wala pa naman akong bit-bit na karne. Kasi madalas kapag kumakain ako sa restaurant, pag may mga malalaking karne pa ang natitira, talagang tinitake out ko para kapag may nakikita kong aso or kaya pusa, talagang binibigay ko sa kanila. Kaya ayan, binigay ko na nga yung aking kikiam sa kanya. Siguro gutom na gutom talaga si Doggy at buti na lang may chicharin na akong kinain kanina, hindi ko nagustuhan kaya binigay ko sa kanya at kinain rin niya. Yan pala yung bata guys na binigyan ko ng fries, yung naka-yellow. At pagkatapos kong kumain, pinagtapon ko nga si German ng aking basura. O diba, hindi na nga siya kumain, pinagtapon ko pa. Marami din naman pumupunta dito guys, lalo na kapag hapon dahil hindi na mainit at saka maraming tumatambay kasi din dito sa park at saka ito kasi to sa mga tourist spot dito sa Uslob, Cebu, lalong lalo na to itong Quartel Ruins at saka Immaculate Conception at saka araw-araw din may simba. Kanina habang kumakain ako, nag-ikot-ikot na rin pala si German. Pero dahil hindi pa ako nakapag-ikot-ikot, kaya sinamahan niya ako nung time na ako naman ang gustong mag-ikot at mag-video-video. Nakapagbasa-basa na rin pala siya kung ano ang history ng place na to. Kaya sabi niya, naiinis talaga siya sa mga Amerikano. Dahil sa totoo lang, hate niya talaga yung mga Americans. Pero hindi naman lahat. Dahil sa history lang na masyadong pangit sa kanyang paningin o sa kanyang mga naririnig sa ginawa ng mga Amerikano noon.
Ayan, nung time na yan guys, pauwi na nga kami or pabalik na kami sa aming hotel na ini-stayhan. At sa ibang daanan naman kami dadaan dahil hindi ka naman mawawala or malilito sa daanan dito dahil hindi naman ganun kalaki yung lungsod or barangay na pinuntahan namin or lungsod ng Uslob. At dahil hindi nga masyadong or nahihirapan nga si German na hawak ng phone or mag-video, kaya lagi kaming nag-aaway or di kaya hindi siya magandang kumuha ng picture, kaya lagi talaga kaming nag-aaway dyan guys. Syempre, away-bati lang naman kami at yung concern na nagda-drive habang nagbibideo kami, okay lang naman kasi hindi naman masyadong marami ang sasakyan at focus din naman ako sa kalsada. Pinauna ko na pala sa German sa restaurant dahil masyado siyang mabagal kapag pumili ng kanyang makakain. At ako ay dumaan naman dito sa 7-Eleven para makabili ng makakain kapag ako'y nagugutom at bumili na rin ako ng inumin. Saglit lang naman ako dito guys dahil alam kong si German ay nag-aantay naman sa restaurant. Ayan, pagkatapos ko ng 7-Eleven, dumiretso na kaagad ako dito sa Bistrot Restaurant. Dito lang naman kasi yung restaurant na pwedeng makainan ng mga foreigners o dito mas madalas ang foreigners na kumakain dahil hindi naman ganun kalaki ang Uslob guys at saka wala silang masyadong magandang kainan para sa mga foreigners at medyo busog pa nga ako dahil late na rin naman kaming nag-lunch at saka nagmerienda rin ako kaninang hapon. Yung in-order ko lang ay cheesecake at saka halo-halo for my dinner dahil at saka yung breakfast at saka lunch ko rice din naman kaya medyo busog pa talaga ako at saka may kasama pang merienda kaya mabigat na talaga sa tiyan at saka yung kinain ko gusto ko rin naman siya at nakakabusog din naman lalong lalo na yung halo-halo dahil favorite ko rin yung halo-halo lalong lalo na sa mainit na panahon. At pagkatapos namin kumain ay uuwi na nga kami sa hotel para makapagpahinga. Ayan, thanks for watching!